Mike mo agas. Gawa rin siguro mo tawa. Dito na hugasan, hindi pwede. Ala. Dili ugaw mo daw. Ugaw daw, ugaw. Ugaw di agad kinanglan kinasa. Butangan at chlorine. Ana siya mga pangal-pangal daw ka. Di ba ka? Pare na siya barok. Ay kana na gawa. Pixar na daw. Pixar na daw. Tawa na daw. Awangin mo na. Lagi mo na pare. Ang magkapatid. Nakita ang magkapatid. Ang matagal nang nawawala kapatid. Hoy, marap ka. Awan. Ang nawawala kapatid to. Marap ka. Ilang ginawa yung doon. Pinatay ko.